What is up, Katodo? Mga bagay na nakakaligtaan. Well, marami tayong mga experiences na ganyan. Nakakaligtaang uminom ng gamot, nakaligtaang maghugas ng kamay bago kumain, nakaligtaang patay ng ilaw. Parang halos araw-araw, napakaraming mga nakakaligtaan. Pero ang isang bagay na maisishare ko sa inyo na nangyari sa akin kamakailan lamang ay isang bagay na nakaligtaan ko na dapat hindi kasi para sa kaligtasan. Nawa itong vlog na to ay magsilbing aral sa atin na ang mga bagay na alam mong dapat hindi mo kinakaligtaan ay dapat kinikilusan na agad bago pa mahuli ang lahat. So, dalhin natin yan sa daan mga Katodo. Alright? Tara, rides tayo! Alright, so what is up mga Katodo? What is up? Musta guys? And welcome back. Actually, marami tayong pag-uusapan today habang nag-iikot tayo. Ang purpose na vlog na to today is maghahanap tayo ng gulong para sa ating scooter. Kasi ayun nga, as what I've mentioned on our previous vlog, may hindi kaaya-ayang kaganapan dun sa ating scooter na yun talaga yung daily vehicle natin para sa pag-commute. So, ang hirap naman na hindi natin i-prioritize yung pan-daily natin. And since wala tayong magamit na scooter ngayon, kasi maghahanap tayo ng gulong, gagamitin natin ang ating Ninja 1000 SX. Samahan nyo ako today and i-discuss ko rin kung ano talaga yung nangyari sa akin along the way. First up, let's preheat this beast. Alright, let's witness that. Preheat muna tayo. Good morning, neighbors. Woo! Alam ko hindi nabibigyan ng justification ng audio ng GoPro itong ating exhaust, pero napakaganda po talaga ng tunog niya. Iba. So, nga pala, I'm recording this on a long weekend. So, sana nasa inyong mga bahay kayo ngayon safe and i-enjoy nyo ang inyong holiday. And of course, sa ating pagbisita sa ating mga mahal sa buhay na sumakabilang buhay na, let's make it solemn. And at the same time, on Monday will be the election day, so vote responsibly mga Katodo. Alright? Woohoo! And isa rin pala sa purpose natin today guys, i-break in din yung ating bagong boots. Ayan, so sobrang higpit pa niya, kailangan niya ma-break in. Hindi naman tayo lalayo dito sa paligid natin. Medyo naka big bike pa tayo, maghahanap tayo ng gulong. Pero wala akong ibang way. Ang hirap naman kasi ding bitbitin yung ating kotse para lang maghanap ng gulong kasi masisikip yung mga daan dito. So pagka nag-hazard ka para lang mag-inquire, nakakaabala tayo, magkukos tayo ng traffic. Diba? Ang ganda niya. Ay, nakaka-inlove. Actually, hindi ko alam kung mahirap tong may boots na ganito. Di pa ako sanay. So guys, tatry nating umikot doon sa pinangyarihan ng hindi magandang pangyayari sa ating scooter. Pero hanap muna tayo dito sa mga shop. Marami dito sa C6. Ang plano ko kasi sa ating scooter, gagawin ko siyang big tires. So I'm thinking na yung sa may likuran niya gagawin nating 120 kasi yun ata yung pinakasagad And then sa harapan is 110 or 100. Main reason for that. And please guys, sa mga tropa natin dyan, mga Katodo natin na naka Honda Click, guys, comment naman kayo kung anong magandang setup sa ganon. Kasi after 6 years kasi, 6 na taon na sa atin yung bike. Ngayon pa lang talaga yan, mostly stock pa yung bike natin. Ang pagkakaalala ko is suspension lang talaga yung pinago natin doon Pina-lowered natin kasi ginagamit din ni OBR kasi yon. Ang hirap nung boots. Or hindi lang ako sanay, sobrang hirap niyang sungkitin.
Ganito ba talaga ito mga katodo? Ang hirap niyang sungkitin, pambihira. Hindi ako confident, feeling ko sasabit. Nakakapanibago yung boots. Sobrang naninibago ako sa boots mga katodo. Hindi ko alam kung uuwi ba tayo para magpalit. Parang ang hirap sumungkit. Seryoso, ang hirap niya sungkitin. Bakit ganun? Parang hindi ko matansya yung aking paa dun sa boots. Eto. Boss, tatanong lang. Kasya ba sa stock ng Click 125 ang 120 na gulong? Kaso, Tapos sa harapan, mga gaano ka maximum yung 100 by 80 po. 100 by 80? So 120 by 80 by 14, no? Oo. 120/70 po. 120/70. Tapos 100 by 80. Walang sabit yon kahit mag Kapag kabita po ano. okay, kahit dito lang sa inyo, direkta na. Oo. Okay. Balik ako, bossing. Balik ako. Thank you, thank you. Hinahanap ko sana Michelin, pero okay naman ata yung quick tire. Subukan natin. Makapit naman ata yun. 120/70 by 14. Maganda sana yung concept big tires na NMAX. Meron ako nakitang shop na nagko-convert sila. Kaso ang problema, hindi sila nagre-reply sa page nila. So hindi ko sure kung andyan pa sila or wala na. Doon tayo sa nakapagkabit na talaga nang walang binabago. So 100 ang maximum sa harapan, 120 sa kabila. Maganda sana yung conversion to NMAX, kaso yung reliability ang hindi ko alam kung kakayanin talaga nung scooter natin, yung ganong kalaking mags na yung sabit. Lagi tayong may OBR kasi yun yung nga yung pang ano natin, pamasok natin. Literal talaga na pan-daily natin yun. So yung nangyari sa ating Honda Click mga katodo, nadisgrasya po tayo sa may Levi Mariano. Kung familiar kayo, at medyo napuruhan tayo. Hindi nga yun mabilis yung takbo natin ng panahon na yun kasi sobrang matraffic yung lugar na yan mga katodo. Talagang unfortunate lang. Hindi naman ako magpapaka-ipokrito, miss ko rin yun sa part ko. Alam ko na kasi alam ko na kailangan ng palitan yung gulong, palitin na 6 years, imaginein mo yun. Kapabayaan yun. Kapabayaan yun sa part ko at aminado naman ako doon. Masyado ako naging kampante na feeling ko okay pa ang gulong. Talagang ayun nga di ba? Lesson learned yan na talagang inantay ko pa na may mangyaring hindi maganda. Ang nangyari doon mga katodo, dumulas yung gulong natin. Pakanan kami, and then napunta kami sa gutter na yung makinis na part ng gutter. Mabuhangin yan kung titignan nyo. Ayan mabuhangin yung area na yan. So nung napadaan tayo dyan, nag-brake tayo, rear brake, at nag-lock yung gulong natin doon. So nung pagka-lock ng gulong natin, obviously wala siyang traction. Dumaos-dos tayo or nag-skid tayo at hindi ko na napigilan yung manibela. Nagdire-diretso yung pag-skid natin. Yung takbo natin hindi ganun kabilis. Yan, ipapakita ko yung mga tama natin. Ayan sa screen nyo. Tinamaan yung kaliwang tuhod natin. Tapos meron pa dito sa may hita, sa kanang hita ko. And then sa siko natin. So ayun, ang medyo nakapagpalungkot sa akin kasi alam mo yun, kasama ko ang aking OBR.
at pati siya tinamaan. So imbis na ang goal natin protektahan, dahil pa sa sarili nating kapabayaan nangyari yon. Ayun ang dilemma ko ngayon. Kaya eto, hahanap tayo ng shop. Umaandar naman siya, hindi naman talaga yung tipong total, hindi naman grabe yung pagkatumba namin. But anyway, lesson learned. At para sa ating lahat, mapa big bike, small bike, sa ating mga nagmumotor, talagang wag natin pabayaan, especially yung gulong. Kasi yung gulong natin ang nagdidikit sa atin between sa motor and sa kalsada. So dapat yun ang alaga, dapat talaga. So mainly, hindi naman to, wala naman tayong budget talaga to ultimately rebuild right away yung ating click, no? Yung ating scooter. Pero paunti-unti, umpisahan muna natin sa pagbalik ng kanyang kondisyon. Alaga naman yun sa change oil and all. Ang yun nga lang, yung mga consumable parts ang hindi natin na bigyan ng halaga talaga, which is maling-mali talaga. Kaya guys, ganun lang naman yun. Alagaan nyo yung mga bagay na ginagamit nyo, especially daily, kasi aalagaan din kayo nyan pabalik. See, nag-miss gear tayo. Ano ba itong boots, bakit gano'n? Ay mga katodo, so ito na, palapit na tayo. Dito tayo banda na disgrasya. Ang kinatakot ko pa noon, buti ka mo walang mga malalaking truck. Kasi itong road na to, para sa mga hindi familiar dito sa Leve Mariano, no, itong road na to may mga malalaking truck dito na dumadaan, lalo na sa gabi. So ito guys, dito mismo, yan sa nakaparadang motor na yan, dito tayo na disgrasya. So ito, dumulas yung gulong natin dito na part. Nag-skid tayo pa kaliwa. At yun, doon na, yun na yung naganap. Thankful pa rin naman tayo na walang grabing nangyari sa atin, hindi grabe. At yun nga, thankful din tayo na walang malalaking truck, kasi tumumba tayo pa kaliwa So problema yon, kasi hindi makikita ng mga truck drivers yun, blind spot yun. And maliit tayo. Kahit nga kotse, hindi napapansin ng mga malalaking truck. So sobrang thankful pa din na hindi ganoon kagrabe ang nangyari. At safe pa rin naman kami. Ayun nga, ang tanong ng karamihan, bakit gusto pa rin magmotor? Para sa isang taong sobrang mahal ng pagra-ride, walang makakapigil. Pero i-admit natin na oo, may kaba. Kinabahan talaga din ako after, no, nung sumampa tayo ulit sa motor, especially pagka sakay ko yung OBR ko. Kinakabahan ako kasi alam mo yon, bilang isang lalaki, guilt yun, kasi purpose natin is protektahan yung mga mahal natin sa buhay. Pero kapag ka ganun na may disgrasya at ikaw ang may hawak ng buhay nila, magigilty ka talaga. I mean, ako nagigilty ako kasi I could have done better, di ba? Alam ko kung ano yung kulang pero hindi ko ginawa ng paraan, kaya nadisgrasya patuloy. So ayun, lesson learned talaga. And para sa inyo mga katodo na nanunood, makotse man yan, maliit na bike, big bike, kahit bisikleta, kapag kailangan na ng maintenance, talagang gawin na. Kasi ayun, yun nga, huwag na nating antayin pang may mangyaring masama. Kaya rin tayo nanigurado kasi hindi natin sure kung yung size ng gulong na gusto natin pwede ba siya sa stock mags natin.
So good thing, kasya naman daw. So magandang balita yon. And congratulations pala sa atin, nasa 400 subscribers na tayo sa ating YouTube channel, 10 sa ating TikTok, and 784 sa ating Facebook page. Congrats sa atin. Thank you so much sa inyong suporta. Mahal na mahal ko kayo, guys. Alam ko hindi kalakihan itong channel natin, pero ginagawa ko naman ang lahat para magbigay ng quality content. Blessing na lang yun ng Panginoon kung ibibigay sa atin ng sooner, pero para sa akin, consistent naman ako somehow sa ating channel. So hindi ako magsasawa hanggat may maisip ako magandang content, itutuloy-tuloy natin ito. Di ba? So thank you once again mga katodo sa inyong pagmamahal at suporta. And always remember, sa lahat ng mga pangarap nyo, sipagan nyo, kilusin nyo, at itodo nyo. Peace out, guys.